guys, andito na naman kami sa loob. Diba kanina uminom kami sa live ng Ice Tanduay at ngayon GSM ulit. Yan na lang ginagawa niya. Yan. So, uminom po kami ngayon ng juice with GSM. Patitikman ko, first time kong uminom dito. Nakainom na ako ng GSM, pero yung malaki, yung parang long neck, yun ang nainom kong GSM na kulay blue. Tapos ito, yung maliit na GSM. Yan. Hindi ko pa yan natikman. Parang juice to. Hoy! Pamahuhan, hindi kayo Maubos natin sa isang picture. Puno ka ba? Tagsang tasa tang puno. Ihi-ihi, manggataan eh. May gusto niyo yung tasa ka? Tag-isa-isa tayo. Tagsa talong punuan ba? Anong dala mo? Kadadugang na, dugang pun mo. Siguro. Tulog ka, tulog na. Tulog ito, uma. Sa kayo lang yung mata. Duga naman dyan ko ang mata. Ate Marlene, galing-galing na sa TV. Saan na itong pulutan, anak? Tag-isang baso dyan eh. Klaro dyan yung baso ha. Feel, mukhang gapon ang lasa. Magawas gapon Mura para pag GSM. Mura pag juice, dahil. Murag juice. Ang juice ang kaya hangang ito ganun. Mura pag paitait ka may. Okay. Ano eh. Ayaran eh. Babae. Okay, gamay naman po dong sulod sa paan GSM. Aday na siya din. Yan na unan, dahil para. Hindi na. Di man ahang kay kalamansi man. Ang tuwang kay wa man mo to diha pata. Yan. Guys, sinunukulan niya yung alcohol. Para daw masunog yung namin, ang atay namin dito dahil Uy, pinatay tamban na mo nila gani, yung tambanis alcohol. panuhot, tambanis langs, tambanis mga... Tambal daw to. Mga panuhot. Iwan ko lang kung maniniwala ko sa kanya ni guys. Okay. Maniniwala ka ba? Ambot kay Sinabi niya. mapukalat saram kong inom ana. Pero dito ko Sabi ko, pati lalagyan la. Hinaw good. Ito guys, nainom namin. Basta may Diba? pulutan na to. Anina, isa lang nainom kong ice sa duwa. Sa kanya, tig-dalawa. Dili. Kaya hindi pa sila nalasing. Halika dito So ito, nagdagdag ulit ng GSM. Pinakamali. Pero, ito ang original na GSM. Ito guys. Pinilagyan nila ng juice. Para daw masarap. Kanila, kanong kulay. Alas 10 na. Hindi Ay, pa di ko kami mag... natutulog. Pandi, ay, kada ako mahubog hangin. Ingan na dila. Depende. Ako dili ako mahubog di. Ay, tsura mga yan. Hubog ng mga gani pa. Dai. Hubog na siya diba guys? What's Dapuan ng baso. Ay, ingat cup. Asan mo itong Ate Marlene? Digo, gamoy lang. Ang baso dari. Ay, di, tagdi naman. Kanang Ay, doon na natin. Inuman na guys. Oh, may ice. Naman may ice. Guys, inumin ko. First time ha, GSM with Joyce. Juice. Diyos ko. Makanor. Alo na yung hinadagang ko ang nahagbong. Ba? Bangon sa ha. Tawag ko balik. Kaysa. Ma-feel pa dyan niyo mo guys na na-add GSM. Gin rati. Ay, dili na din GSM. G na daw ni guys. Pero may maanghang pa konti. Okay lang. Kaya-kaya pa. Atay ko, ani guys. Ito magalaw din po. Manangatang na pag hinahinay. Sikas pa.
You are my beautiful. Ay, magiloto, te. Nalingkuan. Ulay. Dami mo, alam. Ano guys, gibiyaan ako sa duha. Bito naa si Ate Marlene nag-ready na sa among higdaanan, matulog na mitad taon. Kung mahurot na ning among ingi inom Yan, wait lang. na GSM. Ano na dahil siya? Mga sige. Si Rachel na busy pa na pa'y tawag. Nga guys, nagpuan ako. Napay nagtawag. Anong gawas? Tapos, guys, kami na lang natin Marlene. Sugod na akong kamula-mula. Itsura sa akong pala. Ano po amaya, Jay? Alayo, kolos ako ang tila. Guys, naku, ipakita ko sa inyo, ha. Tingnan ninyo, guys. Hanapin nyo kung saan ako dito. Aray, hulog ko dito. Na. Hanapin nyo ako dyan, guys. Dyan ako, flower girl. So, pinakita ko lang sa inyo, guys, yung picture kung saan nandito ako, guys. Yung maliit. Yan. So, baby na baby po ako dyan. Flower girl po ako sa kasanit ng Marlene. Kuha na siya. Ba, kasi Yun kayo lang, sa uya guys. ba na? Kuha na mo gana siya, mysterious girl. Hello guys, nandito na po kami sa kwarto ni Auntie Marlene. So, ready to sleep na po kami. Tapos na po kami uminom. Hindi po kami lasing dahil hindi naman nakakalasing yung GSM. May juice po yun, maraming juice. Kaya, hindi mo mafe-feel na talagang mapait siya dahil may juice. Kaya ito, andito na po kami sa bed niya. Matutulog na po kami. And then, bukas, hindi namin alam kung anong oras kami gigising. So, usap-usap muna kami, guys. Dahil minsan lang itong nangyayari. Matagal pa kami babalik dito sa Cavite. So, tutulog na po kami. Mabuti, pinahiram ako natin Marlene ng pampatulog. So, Kanang naapoy kasaligan. Kanang suporta pa o tindahan. good night everyone. Thank you for watching. So, matutulog na po kami. And then, bukas ulit. Gato si Zareke. Ang dami namin nainom. Uminom kami ng ice candy ba yun? Haaman si Zareke. Uminom kami kanina. Isa lang na nainom ko. Tapos uminom pa kami ng GSM. Kaya itong itsura ko. Mabuti hindi halata ng pulang-pula ako ngayon. So, let's. So, already good night everyone. See you tomorrow. Good night.